Sulit yung ano, pasyal. Ano yan? Bali, nakapila kami ni Mrs. para umorder. One bucket ma. Ilang pieces yan? Yung isang bucket. Hmm? 8 pieces. Balik mo na original page. Tsaka spaghetti sir. Spaghetti. Nasaan? Ano spaghetti pa? Medicinal ka pa. With rice pa. Ikaw? Rice din. Ayan na, naka-order na tayo. Bali, pipila na lang siya. Ano yun? Bayad. Hmm? Dito na. Dali mo na pang bayad. Ito na yung baon na kanin. Nilabas na pang malupitan. Kain. Kain. Bali, tapos kami kumain at may natira. May natirang konti. Ha? Tara. At maglalaro muna yung mga bata. Kasi minsan lang lumabas naman. Thank you, ma'am. Come again. May tinga ako. Wala. Ito. At po yan is Yeah. po. Ayun at lakad-lakad lang muna kami. Saan sila bibi pumunta? Sulitin muna namin yung ano habang nandito pa ako sa kanila. Kasi mga ano at mag-iwalay na naman kami. Aalis na naman ako. Saan sila? Ba't maglalaro ba sila? Magkano muna tayo? Papatempered ako. At pinalagyan ko na ng ano, tempered. Kung okay lang, at least original mo na kahit 8 man. Ganun lang magpapalit na ganun sa mga. Kasi sa amin sa probinsya mahirap. May IPS din kasi ma'am. May IPS, may AMOLED. Yung AMOLED is alam ko working na yung fingerprint nun. Kasi yung IPS hindi nagagana yung fingerprint nun. Safe na.
Ganito yung ano. Para iwas gas-gas, palagyan na rin natin. Ganun na rin. 55 po, hindi 25. 865. Magkamukha po kasi yun, I-35 and I-55. Oo. Tanggalin ko na po. Sige na. Para safe na. Eh, hindi yan nalalagyan ng ano, lanyard. Ano laruin mo? Ha? Ano laruin mo? Lalaro daw siya. Ano ba? Ano? Sila naglaro na sila? Ano nilaro nila? Basketball tayo. Tawi na kami. Kaso parang nabitin yung isa. Ibili na lang kaya kita ng roller skates. Nabitin ka. No, ano? Ibili lang ng roller skates. Magkano yun? Ay, baby, mauutag ang kapag. Magkano? Hindi, nagre-red dyan. Ayun, 150. Baby. Gabi na. Madilim na. May tricycle. May tricycle. May tricycle pa dyan? Picture. At maya uwi na rin kami. Bali, nagpicture lang dito sa harap ng ano, SM. Tapos uwi na kasi yung mga bata inaantok ko na. Ganda rito. Dati nung unang punta namin dito nung di pa nakatira diyan sa Tansa. Nung bumibisita pa lang kami sa bahay na yan, wala pa to. At dati, yung mga gilid na ano, mga bahay yan. Tapos dinumulis, ngayon okay na. Malawak na yung kalsada. At naka-recover naman na yung ano, mga na-demolis. Parang balik sa dati ulit. Yun na yung mga bahay. Naglalaro. Uwian na. Kala ko sino. Kala ko sino yung humahawak sa kamay ko. Naiwanan ka?
Naiwanan ka? Ayan, sumasakay na sila. Dito ulit kami sa motor. Ulit na. Sulit yung ano, pasyal. At nandito na kami. Nakarating na. Ano, okay? Tcharan! Ha? Oh. Happy? Busog, di nakakain. Ayan po at nakauwi na kami. Ayun, siyempre maraming salamat po sa lahat ng mga viewers, mga sponsor. Maraming salamat po sa inyo lahat. At yan po, ang ganito ng vlog na to at maraming salamat. Yun, bye-bye. Ingat po pa palagi. Love you all.